Ayos na lahat ng vital signs ni Cressida. Kaya siguro, bata pa siya kaya nakarecover agad ang katawan niya. Mga ilang araw pa dito sa hospital at couple of therapy sessions. May uwi niya na siya. Narinig mo yung anak? Oo. Kaya kailangan magpagaling ka ha para makauwi na tayo sa bahay. Ha? Nagsi-celebrate ka dahil matay si Esperanza? Dahil simbolo ito ng pag-usad ng mga plano ko, Monica. At pagbagsak ni Marimar at muli kong pag-angat. Cheers! Nate? Gagaling ka na, anak, ha? Kaya, magpapagaling ko yung baby ngayon, ha? Galing na yan. Oo. Uwi na tayo, di ba? Ay, so ice cream. Ice cream. Ice cream. Puro ice cream. Magandang araw sa inyo. Epe, magandang araw. Anong balita? May bago tayong balita sa kaso namin. May nakuha kaming bagong lead. Kinakailangan namin dalhin si Miss Andama sa presinto. Bakit to? Marami kaming gustong malaman tungkol sa pagkapatay kay Miss Esperanza Aldama. Fred, tama na to. Lasing na ako eh. Lasing din ako, no? Pero lasing ako dahil unti-unti ko nang natutupad lahat ng mga plinano ko. Anong plano yan? Una, ang aking kalayaan. Malapit na ako makaagpas sa asawa ko. Divorce paper niyo ni Renato? Meron ko mga gusto malaman. Bakit? Hindi na lang tanongin dito. Ba't kailangan ko pumunta sa presinto ni Marimar? Marami kaming gustong malaman sa kanya at kinakailangan makuha namin siya ng statement. Miss Aldama? Hindi, kasi doon. Naiintindihan ko. Pero, tignan niyo naman yung anak namin. Hindi pa nga siya gumagaling eh. Kailangan niya ang nanay niya. Maawa naman kayo. Maayos namin kayong pinakikiusapan. Ang utos sa amin, dalhin sa presinto si Miss Aldama. Ngayon, kung magmamatigas kayo, tatawag ko to kay General. Baka mas lalo kayo mapahiya. Oo. Papadala ko lang yan sa abogado namin at sampitik ko lang, Monica. Malaya na ako. Tapos, pwede na ako magpakasal sa kahit sinong lalaking gusto ko. Sino ng mga lalaki yan? Nanakot ba kayo? Una-una wala naman kayong warrant ah. Sabi pumunta kayo dito para taunti kami. Wala kayo sa lugar, kaya mabuti pa lumabas na kayo. Huwag mo ako itulak. Assaulting ang pulis officer ang ginagawa mo. Nakikiusap nga ako eh. Assaulti wala naman ginawa sa inyo ah. Nakita nyo nakahiga yung ano ko, may sakit. Pambira naman.